jowa. Kailangan mo hairnet, ma'am? Yung bag mo, pwede mo lagay dito para mabawasan yung bitbitin mo. Okay na, hawakan muna natin yung flowers mo. Para makapag-ayos kayo. Galing mo! Tapos flowers for you, ma'am. Sana all. Joke lang. Tara. Ay, para sa mother mo, para sa jowa mo. May flowers yan. Yung paninda